Guys, so ito kasabay ng 78th anniversary ng Victory Liner. So launch din nila ngayon yung sleeper bus nila. So na-invite kami dito para sa trip to Baguio. Ito, check natin kung anong meron, kailan ito mabiyahe, at syempre yung mismo experience sa pagsakay ng sleeper bus. So dalawa lang muna kami ni Ali. Hindi na kasama si nanay kasi medyo mahirap yung biyahe kapag may baby. Pero at least Dolly, mag-enjoy tayo ngayon doon sa Baguio. So before guys na umalis tong ito makikita nyo. Meron pa ditong press briefing ngayon. So actually may mga nakita na rin ako mga ilang mga vloggers dito. So ayun yung pinaka-bus. Ayan Ayan yung bus na sasakyan namin papunta ng Baguio. Okay guys, so ito yung pinaka-bus. Ngayon may mga media dito. So may mga nakita mga local media from different local stations. So ito, may mga ilan na nagsasample doon sa loob. So mamaya nakikita rin natin yun. Ayan si Alec, tatanong daw ng rice. O talaga Alec, comedy ka talaga. Naghanap ng rice, naghanap ba ng rice? Oo nga eh. Okay guys, so syempre bago tayo lumarga, kain din tayo. So may pakain sila dito. Ayan si Ali oh. Anong hinahanap muli? Rice? Wala? Gugutumin ka, mamaya na tayo mag-rice, no? Parang nandito rin yung mga top executives nila kasi anniversary nga ng Victory. So tingnan nyo, parang may mga gathering din dito ngayon. Ayan. And then yung mga tao ngayon dito from Victory, and then yung mga iba-iba nilang bisita. So mamaya antayin natin yung bus na sasakyan namin. So check din natin para makita nyo sa loob kung anong meron sa bagong sleeper bus ng Victory Liner. Kasabay ng 78th anniversary ng Victory Liner ang unveiling ng 2 buses nila. First is the vintage bus, second is the royal class. Konting FYI tayo guys, so itong vintage bus galing to sa mga naiwang military truck at jeep ng US Army after ng World War II. Nung una, ginamit nila to bilang pambiyahe ng mga consumer goods gaya ng patis, bagoong, bigas, hanggang makita nila yung halaga at demand ng public transportation at syempre opportunity na rin for business, kaya from pambiyahe ng consumer goods, ginawa nila tong passenger bus. Fast forward tayo guys sa 2023. Ito na yung ngayon, yung modern bus ng Victory Liner, yung tinatawag nilang Royal Class. Volvo ang manufacturer ng bus na tali 29-seater sleeper bus to. Meron din tong CR sa dulo guys, kaya wala kayong aalalahanin kung kailangan nyo mag-toilet sa mahabang biyahe. Bali 3 rows yung arrangement ng mga upuan nito guys. So meron din tong upuan sa taas, meron din sa baba. So bahala na kayo mamili kung saan yung gustong pumuesto. At ang good news, sa October 23, sisimula na ang biyahe nito from Manila to Baguio for only 1,500 pesos, at yan yung i-experience natin later. Magkakaroon din to ng biyahe from Manila to Cagayan. Guys, so ito yung magiging tsura ng bus ticket nyo once na mag-purchase kayo dun sa Royal Class ng Victory Liner. Yung dakila ko kasama ngayon sa vlog natin. Ayan, papasok na kami dito sa bus. Ayan, may red carpet pa tayo dito. Ang kasama na yun sa bus na to, alam ko is mga vlogger din, and then mga journalist din, yung mga reporter. So may namita ko kanina taga UNTV. Tapos I don't know kung saan pang networks yung iba. Okay, so yan, dadaan ka talaga dyan. Ayan. This one. Ayan, may mga matching ayan. Ayan, dito tayo. Thanks. Welcome po sa Royal Class. Ayan, kinuha na yung ticket namin. Ay, so hanap tayo ng pwesto. Ayan si Ali, umakyat na. Gusto niya daw sa taas. So dito na rin ako pwesto sa dito sa kabila. Locker room eh. Hindi, dito ka muna. Mamaya ka na mag-locker room. Sige na, akyat ka na dyan. Gusto ko muna itong bata na ito. Super comfy, right? It's just me chilling, and then we're gonna wake up in Baguio. Okay na? Tama na ako sa kabilang side. Okay guys, so room tour tayo. Room tour ng ng ating sleeper bus. Okay, so gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano na-expect nyo dun sa higaan nyo. So ito, meron kayo ditong room light. Okay, so meron kayo din ditong lalagyan siguro ng food or any stuff. Lalagyan din ng inumin. Okay, so tapos ito yung pinakalalagyan niya ng paa. Okay, para sa saktong paghiga nyo. Okay, ito naman yung butas ng aircon natin. Tapos ito naman yung ilaw natin. And then for your privacy, okay, meron din kayong cortina. Itong mga to, yan. May ano to may toiletries sa loob. Plus itong
blanket na to. So, kasama to doon sa biyahe mo pagka sumakay ka dito sa Victory Sleeper Bus. Bali sa 1.5. So, may freebies na kayo na ganito. Kung baga, remembrance yun na rin. Okay, so yan. At least, ano na, magandang may uuwi rin kayo. Okay, para sa aeroplano. Sa aeroplano, hindi mo mauuwi to. Oh, pero dito, pwede. Okay, guys. Ayan. So, nakasakay na tayo, guys. Ito. Nasa window side ako. Okay, so kung naalala nyo, mahulog kayo dito. Okay, mag-alala. Meron naman kayong seatbelt. Ayan. Okay, so, suot lang natin. Okay, ito naman guys yung control nitong phone dito. Baka makita nyo masyado yung siya. Ayan, pwede nyo i-incline. Pwede nyo rin yung higa-higa kayo. So, it's up to you kung matutulog ka or ano man yung position na komportable ka. So, kung gusto mong mag-private na, wala ka na makakwentuhan sa labas, sarado mo lang yung curtain. Yan. Yan. May privacy ka na. Habang gusto matulog or kung ano man gusto mong gawin dito sa loob ng kumbaga small room mo sa bus. So, ayun. Kasi ito yung aircon natin. So, kung gusto mong mas malamig, pwede mong i-open. Lamig. Okay, talagang malamig siya. Ito yung bintana. So, meron pa tayo mamayang sightseeing dyan. Wow, thank you. Thank you. Oh, meron pa tayo dito. Habang nagka-travel tayo. Gutom ka na, Bali? Wala po, gusto na po itikman. Hindi ko pa po nagtitikman po yung banana apple. Sige, banana apple pie. Sige, tikman mo kung masarap. Ito yung parang complimentary food pa nila dito. I don't know if meron din ito during regular na biyahe. Pero hopefully meron naman. Ayun, may water. Thank you. Ayan, thank you. Ayan. Okay na? Okay lang po, okay lang po. Okay na po. Okay na? Okay. Pa, Okay na? okay na po. Thank you pa. Okay po. Okay. Alay ba, galing pa. Good night na talaga. Tatanimin ko po pala socks niyo po, kaya po hindi niyo po makita. Sige. Tingnan po nakita tayo po kasi sinuot ko po eh. Okay. Okay guys, so ito, dito na tayo ngayon sa sleeper bus ng Victory Liner. So siguro around 4 to 5 hours. Akyat tayo ng Baguio. So ito yung may itsura natin for the next 4 hours. So sama kayo sa biyahe namin. So check natin kung anong oras na makakarating ng Baguio later. So ito yung oras ng alis natin dito sa Pasay sa may Makapagal Boulevard. Hi po guys. So andito po kami sa bus. Ayan po yung road po guys. Medyo malayo po yung Baguio kaya po nag-sleep bus po kami. Kaya po bukas 11 a.m. po doon na po kami. Hindi, mamaya yun. 4 hours lang. Hindi pa bukas. Ay, Later lang din na tayo. 11 a.m. 11 p.m. Sige na, rest ka na. Bye-bye po. Good night. Okay, time check guys. 12:35. 5 hours yung biyahe. Sobrang himbing ng tulog ko. Okay, yes, I woke up like this. Talagang dire-diretso yung tulog. Sige, so guys, suka muna kami. So, very smooth yung tulog namin dito. Experience sa bus. So, talagang makakatulog ka literally. Sleeper bus eh. Si Ali, lumipat na pala din sa baba. Uy, Lee. Ano? Nakatulog ka? Ha? Hindi. Hindi ka mo nakatulog ng lagay na yan, ha? Ladies and gentlemen, we have just arrived in Baguio City. Please double check your belongings. Ayan guys, so napaka-social talaga ng biyahe natin na to. Kasi meron pa talaga tayong mga stewardess. Yan, mga ano sila pagdating mo. And syempre sila rin yung nag-a-assist sa'yo kapag may kailangan ka dun sa biyahe habang nag-stay ka dito sa Royal Sleeper Bus. Thank you!
guys, bababa na kami ng bus. Sige, diretso. Hello po. Kayo po si Miss Karen, no? Yes. Ay, no. Ayan, bababa na kami. Ayan, si Joseph. Are you a vlogger? Yes. Oh, cool. Ah, you're the you're the travel vlogger. Yes. Cool. Bababa na kami. Thank you so much po. Ayan, sila ano to? Ano pa? Si Mac. Okay, si Earl, tsaka si DJ. Sa ano sila? Maxmatic. Na mga bus talaga yung pinipicture nyo, no? Okay. Makimatic pala, Makimatic. Hi, Calvin. Hey, brother, how are Yeah, you? so how's your trip? It was amazing. You know, as you can see, Yeah. I'm big, I'm tall, and sometimes I have difficulty riding buses in the Philippines. I don't really ride bus that much because it's annoying because I have to kind of stretch my legs like this. Yeah. But in here, I wasn't like, I just enjoy this, you know. Yeah. It's super duper comfortable and it's super duper steady even on the bumps. So guys, if you guys want to check it out, let's come. You guys, I'm sure you guys will love it. I just love this. And Victor Liner, once again, thank you so much for having us. We really feel grateful. Thank you, thank so you. much, brother. So, siya yung pinakamatangkad sa amin dito. So, tinanong ko yung experience niya. So, it was okay. Kasi medyo malaki siya. Siya yung big man namin kasama. So, okay na ito kahit medyo malaki kang tao. So, Calvin actually showed me. Ito, kung napapa-English pa ako. Ayan, may USB pala to. Okay, oh. Nasa may gilid lang guys. Ayan, may nakalagay USB port. Actually, naanong ko kanina sabi ko mag-charge ako. Pero, They use USB port, Calvin. so it's 10 out of 10. yes, 10 out of 10. I'm looking for that because it's a luxury bus. Exactly. It's my fault. You didn't check it. Yeah. It was right in front of Yeah, you. yeah. So, kasama dun sa after sa room light, nandito lang siya sa gilid, so makapag-charge talaga kayo. Ayan, the USB. USB, yeah. It's a good thing I was interviewed by Calvin because that will be part of my vlog. Vlog. Otherwise, Yeah. you would say, okay. Okay. You know, So, it's a, yeah. There's no room for improvement. It's a 10 out of 10, okay? Let's go. Okay, let's go. Okay guys, so welcome to Baguio City. Okay, so nandito na kami after almost 5 hours. So ayan, talagang napaka-smooth ng biyahe namin. Halos di ko naramdaman. Pag-gising ko, sabi ko mag-video pa ako kanina dun sa may mga labas at makita nyo. Pero sa Manila parang medyo inaantok na. Hindi ko alam kung dahil malalim na din ako matulog. Pero sobrang smooth talaga ng biyahe. Hindi ko naramdaman yung yung mga liko-liko, tsaka yung pag sa Baguio, di ba? Yung kapag nasa-zigzag ka na, wala kang mararamdaman as in. So sabi rin ng isang grupo ng vlogger, maganda rin daw talaga tong Volvo, as in very smooth daw yung takbo nito. Ayun, talagang makakatulog ka di sa sleeper bus. Si Ali sabi niya di siya nakatulog pero ako yung gumising sa kanya. Pero medyo Yung bumaba na po ko, hindi na po natulog. okay, actually medyo malikot nung sa bus, lumipat pa mula doon sa taas, may pa siya doon sa baba. Doon ko na siya ginising. So anyway, sobrang saya rin na experience dito. Kakaiba kumbaga, talagang nakahiga ka unlike ng mga normal na biyahe natin sa bus na nakaupo ka lang. Okay, sige Ali, check in muna tayo.